Say, musta nga eh? Ayos lang boy. Nalang ka magaya mo. Ababang kay St. Peter di Balayaw. Buwapo ka pa yun. Pakisman. Agkunikon na nga tirabi eh. Di na mangyal ala unag. Tari na bidag kaskas tata. Taduwada nga mang tira. Sigsigurado ka di boy. Talawak sa jibalahin, boy. Boy, mati nga rupa. Kay ayot ka pa. Boy, katalangam. Madi ka bumaknangay. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. At kang magbunga mo't Ni. Agilin nyo man na naman ito pagsibog ko. Hindi ka pinagbunga. Sub-sub ka mo siguro dito. Bukoy na dyan nga loko. Nice. Terlitangan ah. Ayosip. Nagrawat ka mo yung danumay. Napuno ka na tatay eh. Ako. It's a beautiful morning. Una yan, pinang sibog mo tapapaya mo, boy. Kumiinom ka raw, napakapsutan grabe eh. Napakapsutan nga bagbagam ka sa luma nga mapakapsutan na tamay. Kata na eh, basol na ito papaya ng lalaki. Tinira naman grabe atin na eh. Tinira na. Kape, lalaki ato, kada masabong na ni. Mutpalan ka nga talaga. Basta nga talaga ti lalaki, agsabong. Basta mo na lalaki mangtid ka sabong din yung pagmukas dyan. Marami. Katagari na mo kaya. Di gusto nga tagay. Tilaktan at pudo. Sa ito Gio. Say, musta nga eh? Ayos lang boy. Nalang ka magaya mo. Ababang kay St. Peter di Balayaw. Huwag si Sabam. Naguri-gura lang. Mataya ka. Uri na biyag ka boy. Sila natin ito tsura mo. Kanya. Anak ng Ales. Kung kunak lang, miss ka ko raw. Buwapo ka pa yun. Pakisman. Mati kayat. Virgin pa yung iwat ko. Sigagat yung manggas virginite. Pero rupa pa yung anwang. Uri ka prupak tinyo at arupa madik mawatan. Prupak bisukol o ararawan. Kasi nung dangor nga mangyala, Andres, kinagadayo mo, nice. Ay na, nagmutpaling ka nga talaga. Kasi ata na eh. Kasi tip nang nyala da. Di ba daramot nata oy? Damo la ramot nata. Atoy, ay ramot natin nga babae nga papaya. Dumanon taoy. Tapos sa tamay, ramot nga lalaki ti papaya. Dumanon mulat taoy. Siyempre ginasidag data. Tadyo unag i-explain ko lang ba't nga tira ba unag. Ata, agkunikon na nga tirabi eh. Kasta data ni. Di na mangyal ala unag. Safety, ako makakita. Kasi ganaw? Ay na, di yan tumapapat yan. Ata rin nabidag kaskas tata. Ta, agkaroon ti bunga ato'y babae. Kasjay. So ang kung ikatan nato, taiso ti mga asawa ti babae nga papaya. Nawatam. Pwede dati kasi Andres. Nagbayagak tilubungin. Yung awan pa yung nabasak kasi di agrikultor. Awan ang araw, kapoy ka. So ang ikatan natin eh. Ta iso natin mga asawa dito. Ma'am, doon dapat may sa lalaki nga papaya. Ihabay ko dyan eh. Taduwada nga mang tira. Sigurado ka di boy.
Duwa nga lalaki, may isa nga babae. Di pa narigat ata babae nga papaya. Tapos numabitin pa di may isa, baka agapa di duwa nga lalaki. Adi nga tinamayat eh. Adi pagagawan dati may isang babae. Takto ibunga na. Ay kasano no ate, igim ko nga papaya kay ko ah. Madi nga manyakol, tapos bakma lang. Ito madi mga imas imasin tapuon na eh. Damdamata tumadiratan, damdam mangyala naman tuyin eh. Kaliman nga rin rice, takita man no kasanoda nga mangyala. Di ramot na. Boy, ating rupa, exotic. Kay ayot apam. Apam, taka bumanang brad, may paayos mo atan. Uray bumanangak. Diyan ngay pornos rupa kon. Ato ti puunap. So ti asit ko boy. Boy, atalangam, madi ka bumaknangon. Saan mo na ko namoy? Baga na nga rin ni Kuya Kimon, ang buhay ay weather lang. Gusto ta kunam. Sa mga daligdata, ay daduma, arji baba. Daduma, di nga taw. Ang malalalayang mo ya. Is nang ti aramitin na tata. Nagbalo ti pinagbiag ta. Stini boy, tiramin ta muna. Sep the replace the plane. Sep the replace the plane. Sep the replace the plane. Aglabikas ka man. Baka self-discipline di pagpagam. Simula nga yay, basta dakwa na, discipline na. At dapat, balutan. Gagagat na pa yan. Uray pa kay nagbalbaliutan, naggagagitan, naggagagawin na tamulaan, daw mo lang. Mutilubungan, madagpaparehas, ti pinagbiabiyag. Bagay nagkaparehas tayo nga tanga na ba nang, dapat nga tayo may baon ta. Awanin nadakwarta na tatao. Dapat ko may baw magtrabaho. Sumo lang sumo lang at tati na rigat, yun at tati na ba nang. Kaya nakita ay. Tuladan na mong tayo mo. Apay ko matatuladan mo, kaya na palang maji nakikita kaya agad-agil helicopter lang mit kinagad-agi 888. Tati paglaingam. Kabubuya matan. Among pagita kasta nga rami dahin. Helikopter. E sino tinang ibaga nga kasi tibuya ay? Sika. Sika mo lang ng tidagidileng. Okay siya bam. Dahil hindi sisid ko kanyang malingkain. I-check mo, di messenger mo. Tarantado nga talaga tayo. Yan nga mapapapasulain. Kit sino nga rin kumatag senti kanya kasjay. Alam nga babae, kaya magkachat ko. Kutsak ka mo kanyam. Apa nga rato'y kagamain? Ang rin maramid ko di balay, kaya mo umakon. Talawak sa di balayin, boy. Pagtalaw nga ibagbagam. Madi ka lang rin nga bumalbalayo. Apay na ulimit ti parangan nyo. Naman sagad di ka balay mo Awan. Napanda mong kada, napanda nagpasyar. Pasyar na mo ibagot ko, libing nga. Pau, sakto-sakto nga rin daw. Kanya pera may din tangay. Ang ginamtan Aginumta. Ang mapagkatang ta ti arak. Ang pagkatang ta pulutan. Nagkapoy ka nga pinaro sa tilubong ngayon. Kinararami din na ni Kumari ngay. Umutang ta pala di tindahan na Si, puro ka mula utang. Utang to, utang jay. Ay na, makauma pa yung pinagbiyagan ng Kastilatan. Yan. Hindi ka pa'y nasanay, Mike. Kasi mo ti Pilipinas. Amo, hindi ka pa'y nayan na kada utang mo. Kanatural. Iutang ta jiinang ta. Aginumtakit din. Nagado pa lang alablabi din. Kastan di mo papalan na. At ay nagkulit ka na ya. Ako nga rin ti kwarta. Ano, kaya mau? Agpulutan ti kwa. Abunaw. Ay sulfate, nagadaw. May sasako pa yan ay. Gusto sa banat tuwin. Namin ti panag ko ng kanyak. Bunaw-bawn. Kuway, kitang tabarabos mo na yung nagpuskulay. Di ka pa agahit.